Bakit nga ba hindi dapat basta-basta natatalo ang mga side lane lalo na sa solo rank? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano i-apply yung 5 tips para sa mga solo rank player bilang side lane. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Legendary! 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 Double kill! Oh my god! Run. Here we go! Mega kill! Double kill! Triple kill! Easy! Maniac! Sa video na to, gumamit ulit tayo ng Smurf account para maipakita kung paano ba i-apply yung 5 tips sa mga solo rank players. Sa high rank, kahit na solo player, mas madaling i-apply yung 5 tips kasi alam na nila yung dapat nilang gawin sa bawat role. Meron na tayong part 1 to 4 para sa iba't ibang role, pero sa video na to, gagawa naman natin yung para sa side lane. Ang unang tip natin, dapat pumili tayo ng tamang hero. Kadalasan sa side lane, 1v1 lang yung laban, kaya yung pipiliin nating side lane hero, dapat hindi basta-basta natatalo sa 1-on-1. Isa si Benedetta sa pinakamalakas na side lane hero lalo na sa solo rank, pero mamaya pag-uusapan pa rin natin kung ano pang mga hero ang bagay dito. Ang sunod na tip natin, dapat marunong tayo ng tamang rotation. Dahil malakas sa lane yung pipiliin nating side lane na hero, kaya hindi tayo dapat basta-basta nag-stay sa lane. Kung kaya nating harasin yung katapat natin, mas maganda. Pero ang priority natin, maklear agad yung lane, tapos tumulong sa kakampi natin. Sa first 2 minutes ng laro, hindi pa ganun ka-importante yung pag-rotate, pwera na lang kung mag-i-invade yung kakampi natin. Kapag mas mabilis natin na clear yung lane, mas mauuna tayo sa pag-rotate at pag-backup sa kakampi natin. Sa laro na to, hindi ko ina-expect na mag-overextend yung Franco, at dahil kukunin ko yung maliit na crab, kaya mas mauuna mag-clear yung Layla, at mas mauuna siyang mag-backup. At kapag mas mabilis silang bumakap kaysa sa atin, ito yung mangyayari. Okay, kuha tayo ng pa. Ay, wala ka, lumapit. Delay na lang natin siya. Ay, hindi isa papadelay. Kagol agad sila dun. Wala pa akong skill eh. Hindi pa ako level 4 eh. Hindi tayo makaka-backup dyan. Kung hindi ko kinuha yung maliit na crab at nag-focus na lang ako sa pag-clear ng lane, baka natulungan ko pa si Franco. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, kaya hindi natin alam kung ano bang plano ng mga kakampi natin. Ganon din ang mangyayari kung sakaling nag-i-invade yung kalaban. Kung mas mabilis natin makiklear yung lane, mas madali rin nating matutulungan yung kakampi natin para hindi sila madelay. Ang sunod na tip natin, dapat focus tayo sa objective. Ang pinaka-importanting objective ng mga side lane, tulungan yung mga kakampi natin sa pagkuha ng mga objective. Maraming mga side laners ang nagre-reklamo kapag hindi dumadalaw yung mga kakampi nila. Kailangan nyo tandaan bilang side lane, kahit dalawin kayo ng dalawin ng mga kalaban, hindi kayo dapat umasa sa gank ng mga kakampi nyo. Kaya napaka-importante na yung hero natin hindi dapat basta-basta natatalo sa lane, kasi kayo dapat ang tumulong sa kanila. Tan. Angela. Oy, flame shot! Uy, na-dodge ko. Ang nipis, ang sexy ni ano. Ang sexy ni Ben eh. Kung sakaling hindi natin kaya yung katapat natin, pwede tayo mag-clear muna sa mid lane, tsaka tayo bumalik sa lane kapag malapit na yung minion sa tower. Wag nyo nga aasahan yung mga kakampi nyo na mag-rotate sa inyo lagi, kasi possible na nahihirapan din sila.
Kaya hanggat maaari, kailangan natin gumawa ng paraan para makapag-farm pa din. At dahil nga nasa solo rank tayo, kung mapapansin nyo, hindi pa rin umaalis yung Eudora sa top lane, kaya napilitan na lang ako mag-clear sa mid lane. Bilang side lane, wag nyong ahayaan na kapag kinlear ng mga kakampi nyo yung lane nyo, dapat i-clear nyo yung lane nila. Hindi dapat tayo bumalik agad sa lane natin kasi maliban sa wala na tayong makukuhang farm doon, masasayang pa yung farm sa mid lane. Ang sunod na objective ng mga side lane, dapat bigyan natin ng space yung kakampi natin. Para hindi mahirapan mag-farm yung mga kakampi natin, kailangan bigyan natin sila ng space at para magawa yon, dapat i-pressure natin yung lane. Tuwing pinapressure natin yung lane, napipilitang pumunta yung ibang kalaban at yun yung dahilan para mas madaling makapag-farm yung kakampi natin. Makikita nyo dito kung paano mag-react yung kalaban. Aray, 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 aray. Aray, masakit. Apat sila yun. Party, 5 eh. 5 sila dito eh. May party. Patay na hook. Patay ka na. May na hook. 20 seconds pa ulti ko. Bakit ganito yung kalaban natin? Party. Paharang. Wala nang ulti si Angela. Ginamit niya kay Dirot. Ang sunod na tip natin, dapat alam natin kung paano ang tamang item build. Hanggat maaari, lalong-lalo na sa solo rank, marunong dapat tayo mag-counter item. Kung ayaw ng kakampi natin mag-build ng anti-healing item, tayo na lang yung gumawa nun. Kung kailangan natin ng defensive item, i-build natin yon. Kailangan nyo tandaan, sa solo rank, hindi natin control kung ano yung mga gagawin ng kakampi natin. Kaya hanggat maaari, dapat tayo na lang ang mag-adjust. Ang pinakauli at pinaka-importanteng tip natin, dapat na master nyo yung hero na gagamitin nyo. Bawat hero may mga maliliit na detalye na dapat nating malaman. Yung mga simpleng tricks, pagmamaximize ng passive, hero spike, lane advantage at ang pinaka-importante, dapat alam nyo yung strength at weakness ng hero. Isa sa mga madaling paraan para malaman kung na-master nyo na talaga ang isang hero, dapat madalas MVP or gold kayo. Pero hindi ibig sabihin na kapag na-master nyo na ang isang hero, lagi kayong panalo. Dahil nga nasa solo rank tayo at 5-man team game yung laro na to, kaya kung hindi pang team yung laro natin, mas mahihirapan tayong manalo. Sa sitwasyon na to, pinili kong i-cut yung lane para makatulong agad tayo sa turtle. Pero dahil up yung red buff niya, kaya pwede ko munang kunin to. Pero dahil hindi tayo sigurado kung kukunin ba agad ng Roger yung turtle, kaya kailangan natin mag-cut ulit para ma-pressure lalo yung lane. Yun yung dahilan kung bakit nangyari to. Kung hero natin mabilis kumuha ng jungle, mas maganda. Uy! Hindi nag-first kill. Kala ko na ano pala, flame shot pala ako. Na-flame shot ako nung ano. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Pagdating naman sa mga hero na magandang i-side lane sa solo rank, ito yung mga hero na tingin kong kayang gawin yung trabaho ng isang side lane kahit nasa solo rank lang. Pero kailangan nyo tandaan, dapat na master nyo na yung hero. Sa sitwasyon na to, itutuloy lang natin yung pagpe-pressure sa lane, tulungan yung mga kakampi at kumuha ng objective. Makikita nyo sa laro na to kung gaano kalaki yung advantage nun. Gusto ko rin malaman kung magiging effective ba yung 5 tips na to sa inyo. Kaya i-comment nyo lang sa baba kung ano yung magiging experience nyo. Brute force. Pero dapat talaga inuna ko yung brute force eh. Basag tayo, basag. Basag lang tayo. Okay, basag ulit. Ubus natin sila. Trabaho lang tayo, trabaho lang. Ay, ulti agad. Hindi niya alam gamitin yung dirot.
Pag hindi niya alam gamitin yung tirot, sayang. Bakit na lumapit ng ano? Layla sa atin. Trabaho lang tayo, trabaho lang. Uy, Minhook. Minions pala. Kumanib na Angela. Ang inultian niya. Hindi pala kayo, habulin nyo. Patay ka na! Patay ka na! Ikaw pa! Uy, ikaw na lang. Patay ka na! Nagpanggap ako na damo, guys. Uy, bakit damage item pa rin? Ano ba to? Ano naman tayo tawag dito? Oracle, para malakas yung heal. Uy, basag baba, basag na pala, mid na lang pala. Basag, end na natin. Uy, bigas yun. Ay, hindi sakto. At sinabay ko sa SS pala ng ano eh. Uy! At sinabay ko sa SS ng Harley. Basag and... Pero gusto ko kill. Kill. Ay, ayaw. Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.